Break out, heaven, come down. Spirit, break out. Spirit, break out. We declare, break all walls down. It break out. We expect heaven to come down. Heaven come down. Our Father, all of heaven arose your name. Sing louder. Let this place here with to be praised. Can you hear it? The sound of heaven touching earth, amen. The sound of heaven touching earth, our father, all of heaven arose your name. Sing louder. Let this place erupt. we pray. Can you hear it The sound of heaven. Just Magandang umaga sa ating lahat, isang mapagpalang araw ang sumaatin muli ngayon po ay araw ng biyernes, ang ikalima ng buwan ng hunyo. Napakabilis uli <laughs> ng panahon, June 5, 2020 and it's Friday. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Kumusta po ulit ang inyong mga gising? Kumusta po ang uh, mga lakad? May mga lakad ba kayo ngayon? At uh, salamat na tayo makakapagsimula muna ng pagtanggap ng spiritual to receive uh, the blessings of the Lord. Unahin natin lagi yan bago natin gawin ang ating uh, the usual routines ng uh, maghapon. Manalangin po tayo, aming Diyos, aming Ama. Dinadalangin namin ang aming pong tatanggapin na spiritual na biyaya. We pray for revelation. We pray for wisdom to understand. We pray for uh, knowledge and wisdom. And thank you because we know, the Lord, ibubuhos mo ngayon ang masaganang biyaya na maunawaan namin ang nais mong iparating sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. The title of my topic for today is Set Your House in Order. Set Your House in Order. So diyan pa lamang ay uh, nagpapakita na ng isang utos, no? Iniuutusan tayo. Amaya po babasahin ko po ang connected na passages. At uh, dito pa lang sa title ay meron nang iniuutos sa atin ng Diyos na dapat nating gawin bago tayo makaranas ng tinatawag na uh, the great uh, transfer of wealth. Okay? para tayo pumasok sa tinatawag na supernatural cycle of provision and blessing. Okay, set your house in order. And the key passage for today is in 2 Kings chapter 4 verses 1 to 7. 2 Kings chapter 4 verses 1 to 7. And I just want to read. The wife of a man from the company of the prophets cried out to elisha your your servant my husband is dead and you know that he revered the lord but now his creditor is coming to take my two boys as his slaves elisha replied to her how can i help you tell me what do you have in your house Your servant had nothing there at all, she said, except a small jar of olive oil. Elisha said, Go around and ask all your neighbors for empty jars. Don't ask for just a few. Then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour oil into all jars, and as it is filled, Put it to one side. She left him and shut the door behind him and her sons. They brought the jars to her and she kept pouring. When all the jars were full, she said to her son, Bring me another one. But he replied, There is not a jar left. Then the oil stopped flowing. She went. and told the man of god and he said go sell the oil and pay your debts you and your sons can live on what is left blessed be the reading of the word so tigna muna natin ang istorya dito po sa binasa natin may isang uh, balo babae na namatay ang kaniyang uh, husband at na uh, naiwanan siya ng dalawang anak na lalaki at maliban sa naiwan ang dalawang anak na lalaki sa kanyang pagkakabalo nag-iwan pa ng uh, obligasyon pinansyal na obligasyon ang asawang la na lalaking namatay sa naiwan na misis at siyempre pag ganyan na mayroong uh, pangangailangan at ang kinukuha pa nung pinagkakautangan ay yung dalawang anak na lalaking na iwan na gagawing slaves. Kaya ang paliwanag ng babae, your servant, my husband is dead. At ang sabi niya, and you know that he revered the Lord. Kilala mo naman siya na talagang uh, minamahal niya. Ah, nire-respeto niya ang pangalan ng Diyos at naglilingkod siya sa Diyos. Ngunit darating ang maniningil para kunin ang aking dalawang anak na lalaki at gawing mga alipin. At sa verse 2, makita niyo na ang tanong, How can I help you? Sabihin mo sa akin kung anong meron ka sa bahay. Anong meron ka sa bahay niyo? At ang sabi ng babae, ang iyong alipin ay walang anumang bagay, anumang gamit sa bahay, maliban sa maliit na jar ng olive oil. Yan po ang, uh, kita nyo, naiwan na lahat, kung baka na wala na lahat, pero ang natitirang kayamanan ng babaeng balo ay ang isang jar ng olive olive oil. Actually, hindi malaking jar, small, small jar of olive oil, sabi niya. Kaya inutusan siya ni Elisha, sabi niya, okay, uh, humingi ka, pumunta ka sa mga kapitbahay at kumuha ka ng mga empty jars. Okay? At kapag uh, may empty jars na, pumasok kayo at isara ninyo ang pinto. Kayo ng iyong mga anak at yung mga jars na mga nakuha at isa-isang yung natitirang small jar of olive oil ang siyang pinangkakarga sa mga jars na nakuha mula sa mga neighbors. At nung sabihin na ng nanay na kumuha ka pa ng isang jar, sabi ng anak, wala na, lahat ay puno na. At nung puno ng lahat, there is no jar, not a jar left, sabi niya. Then the oil stopped flowing. Okay? And uh, she went and told the man of God, ni-report niya kay Elisha, ang nangyari, ang kaganapan, at ang sabi ni Elisha, kumayo ka, ibenta mo ang mga langis na naipon, at bayaran mo ang iyong pagkakautang, at yung natitira mula sa iyong pinagbentahan, ikaw at ang yung mga anak, dalawang lalaki, ay mabubuhay mula sa mga natira. Okay? So, ang topic po natin para sa mga bagong pasok ay set your house in order. Set your house in order. As you hear God and heed His voice, you will be prepared to rise above the world in your finances. Pag natin ang Diyos at sinunod natin ang tinig ng Diyos, tayo ay handa na na umangat, handa na tayong makaranas ng biyaya sa mundo na may kahirapan sa finances sa panahon ito. Ang nais nice ng Diyos ay pagplanuhan natin. No? God wants you to plan. But also know this, pero dapat malaman din natin ang mga principles na ito. That He is able to bless His people regardless of yours, of our circumstances. Ito po ang linya na alalahanin natin base sa binasa nating istorya. God is able to bless you. Amen? Regardless of your circumstances Anuman ang ating mga pinansyal na kalagayan, anuman ang mga sitwasyon natin sa buhay, okay? Uh, your situation ay hindi magiging uh, standard para i-bless ka ni Lord kasi ang Diyos kaya tayong i-bless anuman ang ating mga circumstansyang kinalalagyan. Ang gusto niyang expect sa atin ay magplant, magtanim ng whatever seed we can into His kingdom. Okay? He only expects you, me, to plant whatever seed we can into His kingdom. Kasi kahit anong sitwasyon, ah, kaya niyang i-bless tayo, kaya niyang pagpalain tayo sa kahit anong sitwasyon na naroon tayo. Pero ang ine-expect ng Diyos sa atin ay magtanim ng anumang buto o binhi para sa kanyang kaharian. For sure, He will multiply your sacrifice back to you far beyond any worldly investment. Okay? Alam niyo naman, kapag ang investment ang salapi ay dinala sa bangko ngayon, lalo na ang taas ng inflation rate, lalo na ang baba ng uh, interest rate. Siyempre, pag tumaas ang inflation, ang interest rate ay mababa. So, kahit anong dami ng pera na yan, pag dinala mo yan sa bangko, ilang porsyento lang ang kaya niyang ibigay at maaring bababa pa sa in-expect mong percentage of interest, mainly because merong economic downturn, may economic collapse, may economic problem. Hindi lamang ang Pilipinas, kundi ang buong mundo. So, He will multiply your sacrifice back to you far beyond any worldly investment. Ibig sabihin nun, walang sinabi kung kahit nasabi mo pang mataas ang interest rate sa banko. Comparing kapag si Lord ang naglagay ng uh <clears throat> benepisyo sa ating mga uh, investments sa kingdom ng Panginoon far beyond any worldly investment po. Amen. Nais ko lang uh, basahin muli ang uh, Luke chapter 6 verse 38. Uh -huh. Ang sabi po sa Lucas chapter 6 verse 38, give and it will be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that you meet, withal it shall be measured to you again. Okay, so, napakaliwanag ang principle nitong uh, pagbibigay na itinuro sa atin ng Luke chapter 6 verse 38. Magbigay ka at ikaw ay bibigyan. So, hindi sinabing bibigyan ka para ikaw ay makapagbigay. Hindi po yun ang principle. Magbigay ka. So, ang una, tayo muna. Magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Doon sa magbigay ka, hindi sinabi kung anong sukat ang ibibigay mo. Pero doon sa at ikaw ay bibigyan, ng good measure, hustong sukat, hustong takal, press down, masinsin, shaken together, talagang walang space na bakante, and running over, may ulo pa. Shall men give into your bosom? Dahil, sabi niya, ang sukat na ginamit mo ay siyang sukat din na gagamitin pag ibinalik sa iyo ang ine-expect mong biyaya. So dapat ang giving natin, kasi ang balik ay good measure, pressed down, shaken together, running over, dapat ang giving natin ay ano? Good measure din. Press down din. Shaken together din. Running over din. Kasi ang principle na ginamit, dahil kung ano ang sukat na ginamit mo, ay siyang sukat na gagamitin pag ibinalik sa'yo. So you cannot erase that principle ang sukat na ginamit mo ay siyang sukat na gagamitin pag ibinalik na ang mga biyayang itinanim natin So beloved in this end time hour God is going to explode his financial blessings beyond anything he has ever done before and I received that uh, pronouncement mga minamahal ngayong mga huling mga oras ng mundong ito. Ang Diyos ay talagang magbubuhos ng masaganang financial blessing na higit sa kanyang mga nagawa na. Matindi itong last days, mga kapatid. Kaya itong last days, kahit na po napakaraming testings at alam natin na every, every peso counts, sabi nga nila, lahat ng mahawakan nating salapi ay mahalaga ang bawat piso nito. Pero tandaan natin, ang blessing na darating sa atin kapag tayo ay sumunod sa principle ng the measure that we use. Ha? Ah, ano dapat yung measure? Good measure. Pressed down, shaken together, and running over. Ay, itong end time hour, God is going to explode His financial blessing beyond anything He has done before. Higit pa sa mga nagawa na niya. Ano na ba ang nagawa ng Diyos? Ang dami na. Mga mind-boggling, uh, mga unprecedented na mga uh, ng Diyos sa kanyang mga anak. Pero may darating pa na higit sa mga naranasan natin. Isipin mo, ano na ba yung naranasan mong financial breakthrough? Okay, meron ka naisip, di ba? ang pwedeng gawin ni Lord Jan ay higit pa dyan sa kanyang nagawa na. Yan ang promise ni Lord sa mga huling panahon. So as you follow the biblical command to honor the Lord with your tithe and your, your tithes, I should say, and your offerings, your house will literally overflow with grain and your vats will be fat with wine and oil despite what is happening in the world. Okay? Yan po ay ilagay nyo sa inyo mga spirit. So habang sinusunod natin ang utos ng Diyos at ating sinusunod at ang at ating ino-honor ang Diyos sa pamagitan ng ating tapat na pagbibigay ng ating mga ikapu at mga handog, ang ating tahanan your house will literally overflow okay ang inyong mga tahanan ay literal na mag-uumapaw ng grain okay pagkain po yan your vats will be fat with wine ano yon joy ang ibig sabihin yan okay so there will be prosperity and prosperity will bring joy and rejoicing in our house despite what is happening in the whole whole world today alam niyo naman kaya ito hindi epidemic lang ito ay worldwide pandemic at uh, napakaraming bansa ang hindi nila alam kung paano ito magre-recover kahit na mayayamang bansa sabihin natin Mayamang bansa, ang kanilang ayuda na maganda sa mga mamamayan nila ay hanggang 3 months lang. Dahil alam nila after 3 months, magre-recover na, babalik na ang mga tao sa trabaho, babalik na ang uh, uh, magiging active na uli ang negosyo, ang stock market ay muling mamamayagpag. Well, uh, kung more than 3 months yan, kung more than 4 months yan, kasi sinasabi ko nga lagi dito, hindi lang ito yun eh, na pagkatapos eh back to normal, no? Merong itong after effect <clears throat> at nababasa ko sa inquirer na maraming mga na layoff uh, itong nakaraang buwan lamang ay 4,000 ang uh, nawalan ng trabahong uh, OFW, no? 4,000 at meron tayong 42,000 na pabalik na mga seafarers, at mga yung mga na stack sa iba't ibang mga bansa. And we are about to bring in 42,000 OFWs. So, meron talagang, Pilipinas pa lang po ang tinutukoy natin. Hindi pa natin tinutukoy ang retrenchment, ang mass layoff sa North America, sa Europe. Di ba? Maraming nalalayoff sa Asia, sa Africa. Pero tandaan ho natin, despite what is happening in the world, Ah uh, makikita ninyo your house will literally overflow with grain and your vats will be fat with wine and oil despite what is happening in the whole world today. The first of the first fruits of thy land shall bring into the house of the Lord thy God. Sabi po ng uh, verse ano? ang unang ani sa inyong lupa ay inyong dalhin sa Diyos bilang handog sa Diyos. Okay? Kaya ito yung panahon talaga na we will again exercise okay, itong uh, first fruit offering, sacrificial offering. The first of the first fruits of thy land thou shalt bring into the house of the Lord thy God. And in Exodus 23 verse 19. Ang sabi doon, bring the best of the first fruits of your soil to the house of the Lord your God. Do not cook a young goat in its mother's milk. Okay? Do not cook a young goat in its mother's milk. Anong utos ng Panginoon dito? Utos po ito. Hindi po ito request, hindi ito proposal. Ang sabi niya, bring the best of the first fruit of your soil to the house of the Lord your God. Utos po 'yan. Hindi po pakiusap. Exodus 23 verse 19. Therefore mga minamahal ko, if you do your part, God will do his part. Ano ang part natin? Bring the best of the first fruit. Ano ang part ni Lord? And uh, despite of what is happening in the world Your house will literally overflow with grain and your vats will be fat with wine and oil. Hallelujah. Okay, so do your part, obey the Lord, obey the Lord's command, give your tithes and your offerings. Amen. And the Lord will allow your house to experience God's overflowing blessing. Be prepared. Pag alam mong faithful ka kapatid, maghanda ka. Okay, be prepared. Take practical steps regarding your finances. Gumawa ka ng iba't ibang mga steps paano mo ito pangangasiwaan because I hear the sound there is a tremendous financial blessing breakthrough that is coming in the body of Christ in this final hour. Hallelujah. When the scriptural guidelines for giving and receiving, okay? Sowing and reaping, I followed, nasusunod. At dapat nating sundin, we follow the scriptural, scriptural guidelines for giving and receiving, uh, guidelines for sowing and reaping. Okay? When you step out in faith and begin to act, God will fulfill His promises. Diting natin yan. When you step out in faith Kapag ikaw ay lumabas na sa norm, okay, lumabas na sa dati mong hindi kayang gawin, ah, you step out in faith, and you begin to act, at isinasagawa mo na yung faith na gusto mong ma-exercise, on the other hand, God will fulfill His promises. But if you are not following God's commands, it is time to put your house in order. Kaya po 'yan ang topic natin. To set your house in order. Kung sa ngayon, alam mo na sa mga previous at uh, times na kailangan may sundin ka sa Diyos na utos ay hindi natin nasusunod. This is the time to set your house in order. Okay, ayusin na natin ang house tayo po 'yon because merong literal overflowing of blessings. Okay? New grain, new harvest is coming. Your vats will be filled with wine and oil, meaning joy and anointing. Amen? Grain is wealth, food, prosperity. Grain is coming to you. Joy is coming to you. And anointing is coming to you as well habang pinapamahalaan mo ang mga biyaya ng Diyos. Amen. So set your house in order pag alam mo na at this point in time may supply tayo sa area na yan. Well, it's not about what we can get from you. Bakit ganun? ang haba ng teaching na? Because we are teaching you the principle. Ito ang principles na kailangan nating matutunan sa panahong taghirap na huwag tayong sumabay. Kitahon ninyo sa binasa nating istorya kanina, panahon ng taghirap. Okay, wala nang naiwan. No more husband, no more wealth. At nandyan na ang maniningil. Pero nakita ninyo, sa gitna ng kawalan, sa gitna ng panganib, sa gitna ng alanganin na sitwasyon, dumating ang biyaya ng Diyos na nag-overflow. Kaya sabi nyo, kahit ang hirap ng sitwasyon, mga kaibigan, may gagawin ng Panginoon. Amen. So, let us make this declaration again. Let us pray and say, I am putting my financial house in order today. I will adhere to the Bible based standard of faith in God and self reliance, self control, And living within my means. Amen. Let's declare it once more. I am putting my financial house in order today. I will adhere to the Bible based standard of faith in God and self reliance, self control, and living within my means. Amen and amen. So, I hope and pray na pinagpala kayo sa devotion natin ngayong araw ng Biyernes. Huwag kalilimutan, Biyernes po ngayon, meron tayong Hope Hour mamayang hapon alas dos at ang gawain ng Zero Gravity alas 7 mamayang gabi. God bless us all and Shalom.